Hello to our viewers. My name is Harold Gardon. I'm the Millennial Wealth Planner. And welcome to the 142nd episode of the Late Night Tambayan with TPG and MWP. So if hindi ka makatulog, no, dito ka na lang tumambay kung saan tayo mag-chill and we will discuss personal finance and life in general. Partner? Yes, happy Thursday night, everyone, and welcome to year 2 of Late Night Tambayan. Ayan, year 2. Ayan, I'm Bill Christian Tamanal, founder and content creator of the Prudent Generation. Ayan, masaya partner yung magiging session natin for tonight, di ba? Yes, partner. So ang session po natin for tonight ay chill lang po tayo, no? Kumbaga kwentuhan lang tayo ngayong gabi. And we will be discussing finance movies, no, or movies about finance, about money, and kung ano yung mga learnings namin, no, ni Mr. TPG at ni MWP. At syempre, kung may gusto rin po kayong i-share, no, doon sa mga movies na hindi namin nabanggit, feel free to share as well. At syempre nga, no, dito sa Late Night Tambayan, yun nga, sabi ni partner, this is our year 2. Tapos na po tayo sa year 1, kaya nga year 2 na. Nag-start lang po ito, no? Parang, ano lang siya, parang pantanggal stress na sabi, uy, mag-live nga tayo. Kasi again, during the height of the pandemic, medyo down tayo. At alam mo, hindi ka makatulog. May mga anxiety. Tapos sabi nga natin, might as well mag-live tayo and let's share personal finance, no? Or mga life hacks to our fellow millennials. At syempre, to guide the next generation, yung mga Gen Z. At syempre, hindi naman namin lahat kasi nung mga nagsa-start, no, marami ring mga Gen X partner tsaka mga baby boomers na nanonood. Sabi nga namin, no, as long as you are a millennial at heart, welcome na welcome po kayo dito. So makikita nyo po yung mga past episodes natin. Meron po dyan about investment, meron po dyan about stock market, meron po dyan about insurance. At yung personal finance na to, ini-explain natin to, no, as simple as possible. At meron din po dyan, no, about digital marketing, social media marketing, ano pa ba, how to create your own website, no? Mga businesses, check nyo po yung mga past episodes namin. At ano pa nga ba, partner, ang pwede nilang mapanalunan dito sa Late Night Tambayan? Ayan, so pwede na kayong matuto. Siyempre kasi yung mga i-discuss naman namin ay kahit chill, meron din tayong matututunan mula dun sa mga pelikula na pakikita namin mamaya. And syempre, tuloy-tuloy pa rin ang ating pamimigay ng papremyo. So magkano ba to? So sayang, nung last time, di ba, 100 pesos. Pero ngayon medyo ano muna tayo. Tama ba partner? Medyo 50 muna tayo ngayon, partner. 50 pesos GCASH. And i-share nyo lang po ang ating live session from TPG and MWP Facebook pages. At mamaya, bago matapos yung show natin, before 11 or after 11 p.m. siguro, we will have a question. And kung sino yung mga makakasagot ng tama at nakapag-share, ayan, minsan ito yung nakakalimutan. Dapat na-share din po sa, halimbawa sa TPG, yung ating live session for tonight. And sa TPG, sa Facebook page po kayo mag-comment. And kay partners sa Harold Gardon, Millennial Wealth Planner sa kanyang YouTube channel. So, tag-50 po. So, dalawa na 50 pesos po yung ipamimigay namin mamaya. Ayan, partner? Ayan, so yung 50 pesos po, hindi po yan ganong kalakihan. Pero dati po kasi, no, everyday yung live natin. So kung isipin mo yung partner, 1515 yan from TPG and MWP. Pero ngayon nga po, no, kahit na twice a week lang kami, every Tuesday and Thursday, malaking bagay pa rin po yan kasi kumbaga free money po yan na pwede nyong i-invest, no, sa GCASH or pwede nyo pong pambilihan ng crypto sa Coins.ph. So may mga videos din po ako, no, videos kami sa YouTube na pwede nyo i-check. So ayan po. Ayan po. So bago tayo magsimula, ano nga ba gagawin natin, partner? Magti-TikTok ba tayo or mag-update muna ako? Yes, partner. So wala muna tayong ngayon, TikTok. So and mag-update muna si partner. Pero bago ka mag-update, partner, ayan, shoutout muna tayo. So shoutout tayo sa mga nanonood sa atin ngayon. Ayan, nandyan si Mami Pru. So hello, happy Thursday. And pwede na po kayo umorder sa kanya ng sinantulan, laing. Ayan, so message nyo lang po si Mami Pru. And marami pa po siya ina-offer. Ayan, mga St. Peter, health card. Ayan. And good evening din po, Ma'am Zen Valiente. So sabi niya, gandang gabi. TPG and WMP na pagbaliktad to ninyo.
Ayan, at naka-ano si Ma'am Zen, naka-cartoon. Yan yung umuso last week. So meron ka bang ganitong partner post or naki-ano ka rin? Ayan, hindi ko nga, partner kasi nasa ano tayo, no? Finals week po namin sa law school. Actually, hindi siya finals week. Final weeks, no? Daming weeks. Hindi ko alam paano gawin yun. Paano ba ginagawa yan, partner? Ayan sa Voila, sa Italian ba yun? Voila na app. Ayan, and pwede kasi may 3 days lang siya na na free. Tapos after nun, may bayad na. So, download mo lang yung partner. And, ayan, actually, nabalita pa yun sa mga major news channels. And, ayun. May naging cartoon, naging Disney, and DreamWorks. Ayan, nakiano din ako dyan. Ayan, so ang dami palang nangyari, no, partner, na hindi ako updated at maraming salamat at mamaya gagawin natin yan. So, yeah, partner. At, ayan, so nanonood din sila Christian Joyce Hernando, ayan, patambay ulit, sure. And you can also call others na makitambay sa atin ngayon. And nandiyan din si KZ, ayan, happy anniversary late night tambayan, and to those Mr. TPG and MW. Ayan, thank you KZ. Yan si Casey, kasama ko po yan sa unit sa Alexandrite 1 at talaga namang this month ay umaariba. Yan, maraming natutulungan si Casey na mga kapwa natin Pinoy yan, to become insured investor. And nandiyan din si Calvin. Ayan, buti tapos na ba yung marami pa rin ba umu-order ng BTS meal at hanggang ngayon, hindi ko pa titikan ng BTS meal. Kailangan mo ng tikman, partner. Ayan, oo nga, sige. And ayan, sorry daw. Nandito rin si Miss Mariela Silva. Ayan, good evening daw. And MWP, sorry sa correction. And ayan, nanonood din niya yung aking tatay, yung daddy. Ayan, good evening din. So, see you soon. At sana makauwi ako ng Isabela. Ayan, and nandito rin si Miss Dal Yaneza, si BM. Ayan, good evening BM. Hello po ulit. Ma'am Mirna Lazo. And ayan, ang daming tinawag at tinag ni Christine Joyce Hernando. Ayan, thank you for tagging them. And ayan, sa mga nanonood sa atin ngayon, sila din partner, yung mga nag-comment, sila din yung mga nanonood sa atin ngayon. Ayan, thank you po for watching and don't forget to share our live session for tonight. Ayan, partner? Ayan, so ang tunay pala na Billy ay si Tito, no? Kasi minsan ang tawag kay Bill ay Billy. So si Bill po ay Bill with an E. No? Ayan po. So magbibigay lang po muna ako ng update, no, before tayo pumunta sa mga movies. Kasi mga TikTok videos din po yung isa-show later ni Mr. TPG. So ayan po. Wait lang, paano nga ulit to? Ayan. Okay, so ito po, no, bigyan lang po tayo ng konting updates about our economy. So the BOP or the balance of purchase, balance of purchase in deficit anew bleeds $1.4 billion in May 2021. So last April po, no, April 2021, shinare din natin na sa during the late night tambayan na positive tayo. So ang positive po kasi na balance of payment o BOP, ibig sabihin, mas marami po tayong, tama ba yung term? Mas marami tayong mas marami yung reserves natin, no? Paano ba to? Mas marami tayong na export kaysa na import. Or in a sense na mas marami tayong dollar reserves, mas maraming pumasok na dollars kaysa na lumabas. Parang ganun po yung balance of payment. Tapos sabi nga natin, last April, that's a good indicator because despite the pandemic, despite the lockdown, kailan ba tayo nag-lockdown, partner? Parang March, no? March lockdown ulit, di ba? So, yes. Tama? So, despite the lockdown ng March, positive tayo ng April. Pero ngayong May, no? Negative. Ito nga yung sinasabi natin, no? Sana hindi bull trap yung pag-akyat ng PSEI. Pero, may reason naman, no? May reason naman bakit daw ang balance of payments natin ay negative. So, yung isang reason daw po dito kasi, the central bank showed that the country's BOP slumped back to 1.4 billion deficit in May this year after the 2.6 billion surplus in April. So, the May 2021 deficit is also turned around from the May 2020 surplus. Yung reason po dito, kung di ako nagkakamali, ito po, nag-withdraw kasi foreign currency withdrawals of the national government from its deposit with the Bangko Sentral ng Pilipinas
because the national government settled its foreign currency debt obligation and paid for various expenditures. So, ayun po, last May daw, maraming winidraw yung national government para bayaran yung mga utang natin sa labas. At the same time, syempre, expenditures na, yun, government spending. So, ito yung mga nakakatakot lang na hopefully, we can overcome, no? Kasi syempre marami tayong inutang last year at yung mga utang na yun babayaran natin. So, ayun nga po pala, tayo po yung nakikidalamhati sa bayang Pilipino at sa mga kamag-anak syempre, no, ni Pinoy, na kanina rin nga po pala ay sumakibilang buhay, at nagpapasalamat po tayo sa kanya kasi magaling na ekonomista rin po nung panahon, no, ng government ni Pinoy. Yun po yung reason bakit marami tayong pwedeng gastusin ngayon. Nung mga time na yun, though syempre tanggal tayo sa politics, no, more on the economic side, maraming naipon nun. So yung mga naipon na yun, yun yung reason bakit meron tayong panggastos ngayon. So ayun po, no, personal finance din po yan, no, in terms of macro economics. Okay, so punta naman tayo, no, sa news about crypto. So sabi dito, no, Bank for International Settlements damns Bitcoin in report backing central bank digital currency. So ito pong Bank of International Settlements, this is an international foreign institution owned by central banks din. Kasi sabi nga nila na ang cryptocurrency or ang Bitcoin ay hindi pa rin daw an formal asset, no, or a regular asset. Speculative pa rin daw at parang hindi sila ganun nagsusupport. Pero despite this, no, makikita natin na yung Bangko Sentral ng Pilipinas last 2017 pa, no, 2018 ina-accept na yung digital banking, no, digital currency, at legit po, no, pwede niyo pong i-check diyan, no, yung mga crypto exchanges na may license from Bangko Sentral ng Pilipinas. So around the world din, no, accepted na siya, though hindi pa nga siya yung parang tinatawag natin dito na regular or formal asset noon, or tanggap na asset. Pero yun nga, 2 weeks ago sinabi natin El Salvador, no, made Bitcoin as a legal tender. So ano na to, sovereign country na yung tumatanggap sa kanya. Pero ito yung nakakatawa, no? Coinbase Global enters Japan, no? Poised to offer 5 cryptocurrency. So ayan po, no, magpapasok ulit, no, ang Coinbase sa Japan, at ito rin po, no, UK regulator approves 5th crypto company for the crypto asset register. Ito po yung Mode Global Holding. So we are seeing again adoption, no, despite the bumagsak nga yung price in the past few weeks. This is because of the banning of China, no. Again, tignan natin, observe muna natin what will happen in the next few weeks, next few months. Kasi mag-launch din ang China ng kanilang digital currency, no, yung digital yuan. So baka technique lang yan, pero tignan natin, ginawa na ng China yan before, no? Binan nga yung Bitcoin o yung cryptocurrency, tapos tinanggal ulit yung pagban. So baka paglabas ng digital yuan, tanggalin ulit nila. Pero again, this is speculation, wala naman talaga nakakaalam. So do your own research and trade at your own risk. So check lang po natin, no, kamusta ang market for today. The market is 97 po ang winners, 100 losers, 52 unchanged. The total volume that traded today is at 4.36 billion with a value of 6.48 billion. Ito, partner, nakikita ulit natin, no, net foreign selling ulit. So nagti-take profit ulit yung mga foreigners, pero later check natin yung chart, parang kahit na ilang araw na sila nagti-take profit, hindi naman sobrang bagsak, no, ng index. So ayan po, check natin kamusta po ang index natin. So our index closed at 6,886. So dito parang sabi nga natin, steady lang naman, no. Hopefully mag-create siya ng sarili niyang mag-consolidate siya sa area na to. Kung ito yung next na support, dito umikot muna. We need to break po, no, the 7,000 psychological resistance. So once we break, hopefully dire-diretso na, and the next target would be this area, no, itong 7,300 area. Pero once it breaks, so sana maging stable dito na mag-consolidate. Pero for now, okay pa rin po kahit ito muna sa channel na to. Again, sinasabi nga natin, malayo pa po yung target natin. This is 2018. So as a millennial, kung hindi mo naman kaya maglagay ng maraming pera kaagad, no, okay po yung tinatawag nating peso cost averaging. So regardless, aakyat ba yung market, bababa,
nag-accumulate ka lang ng volume, no? Nag-accumulate ka ng volume. Again, kung babalik nga po tayo, sinasabi natin, noong 2017, 2007, 2009, later, meron pong movie dyan, no, yung Big Short, yan po yung pagbagsak nung real estate bubble sa US at yung buong mundo, no, nag-recession, so bumagsak lahat ng markets, pero nag-recover, no, nag-recover, and nung binrake po yung high na yan, mas lalo pong tumaas, no, yung price discovery hanggang dito nga sa level na to. So hopefully that will happen when mas marami na na-vaccinate and nakabalik na tayo, no, dun sa usual na galaw ng ekonomiya. Okay, so check lang po natin ito pong Converge. Balikan lang natin si Converge kasi parang ang ganda ulit ng formation. So sabi nga natin, no, yung Converge versus dito, parang Converge is better. So dito makikita natin na nung binrake po itong area na to, nag-price discovery, and nung last time, no, ito po para kasi nakikreate ulit siya ng triangle, no. Saan pa ba yung isa? Parang dito, ito yung isang malaki ba yun? Oh, anyway, yun po, no, nagki-create ulit siya ng triangle, and let's see, no, kung ahabot to ng until 24. Ito ho ay nakita ko dahil sa isang post din, no, sa top stock market traders, no, ni Kevin Ko, no. Check niyo po si Kevin Ko. So parang sabi nga niya, Converge might hit 24, pero again, trade at your own risk and do your own research, no. PHA is at 1.7, so steady lang naman at this level. Below 2 po, okay pa rin po sa akin, no. Ako personally up to 22 eh. So para po kasi itong parang for me ito yung local Binance, no. Parang pwede mo siyang tignan na gano'n, no, Binance ng PSE. So let's see what will happen. Pero again, ako lang po yun, no. Yung shares ko ng PHA ay hindi ko pa rin po binibenta. Okay, so BTC, Bitcoin is at 33,000. Ito yung sinasabi natin, no, na despite the mining ban, hindi pa naman siya sumadsad ng todo. So ito po, makikita natin yung past support na to, itong 30,000 level, strong pa rin kasi ilang beses po yung tinamaan ng mga long shadows nitong mga candles na to. Pero despite that, hindi pa po siya bumabagsak ng sobra-sobra, no, o nagko-close below 30,000. Pero the past few days, ito yung Tuesday ata, no, partner, medyo kinabahan tayo kasi bumaba ng 29. Hopefully, this is the final dip of the mid-dip ng cycle, no. This is the final dip of the mid-dip of the cycle. Pero again, yun nga, no, fortune favors the bold or fortune favors the brave. Personally, hindi pa rin po ako nagbebenta. So merong iba nagsasabi, yung iba kasi nag-hype. So ingat na lang po. Again, kayo pa rin po pumipindot dyan, no, kung bibili kayo o magbebenta. Pero for me, naka-hold pa ako. So ito po, nag-formulate na nga siya ng death cross, no. We're in the 50 moving average cross lower, no, pababa doon sa 200-day average. So kailangan po ito umakyat ulit, no, i-cross niya pataas para maging bullish. Pero as of now, pwede natin tignan ito pong yellow candle tsaka tong yellow line and red line. Hopefully itong exponential moving average na makita natin unti-unti umaakyat, no. Once po nag-start yan umakyat, yun na po, no, dire-diretso na hopefully, and we can create new highs, no. So yung iba sinasabi that BTC can still end at 100,000. Pero for me, kahit na 60,000 lang, happy ako, no, for this year. Pero tignan natin what will happen. Again, this is not a solicitation to buy or to sell. Ano lang po to, na hula-hula lang to ni MWP. Wala pong sisihan. Do your own research and trade at your own risk. Okay, kamusta po si Ada? Ada is safe pa. No, Ada is safe. Ako ho, until 1.5, below 2, okay pa rin bumili. Sinasabi ng iba, this will hit $10. Pero tignan niyo po to, no, sinalo po itong 200-day moving average. And hopefully, we see ito po yung mga resistance niya ngayon, yung mga lines na yan. And let's see, no, when it breaks the 1.5 level and hopefully bumalik sa 2. Pero again, ang ADA po kasi, ano po to, no, malaking factor ito sa adoption. And may mga projects na siyang ginagawa, especially in the continent of Africa. Lastly, ETH po, no, Ethereum. So may mga Ethereum po dyan. Sinalo po, no, ng 200-day moving average, and let's see, no, kung magba-bounce back yan, no. Hopefully mag-bounce back kasi syempre pag hindi, ang next na salo mo dyan, ito na, no, yung 1,200 level. Pero parang hindi naman, parang hindi. So ayan, yan po yung update natin. Again, this is not a solicitation to buy or to sell.
this opinion lang po namin ito, no? Trade at your own risk, do your own research, and this does not reflect the opinion of the company we are affiliated with. So yan, partner. Ayan, thank you partner sa mga updates. And shoutout time ulit tayo. So, ayan, nandyan din nakatambay. So, type 1 naman kung nandyan pa po kayo at kung nabanggit po namin. So, si Miss Mariel Agbayani Corpus. Ayan, si Daniel Grace, Miss Daniel Grace Mercado. So, pa-shoutout daw sa lahat ng Pro Acers ng Neon Branch. So, shoutout po sa lahat ng Pro Acer ng Neon Branch. Ang Pro Acer ay alam ko ay parang ito yung before mag-Pro Venture. So, Pro Acer muna. Tama ba, partner? Hindi ko lang, partner. Pero, di ba, yung Pro Ace tsaka Pro magkaiba ba sila, partner? Sorry. Yes. Hindi ko lang, pero, ayan, okay. So, medyo fail ako dun sa tanong na yan. Ayan po, comment po kayo kung ano po pinagkaiba ng Pro Acer tsaka Pro Venture, or iisa lang po ba sila? Ayan po, ayan, partner. Ayan, nandyan din si Miss Sarah Palada, si Ma'am Mary Ann Bensal, and si BM. Ayan, sabi niya pa shoutout din daw sa Magnetite 2. So shoutout po sa lahat po ng taga Magnetite 2. Alam ko Magnetite, meron na din ito sa Isabela. So marami din dyan. Nandyan yung sa Cordon, sa Santiago City, mga Magnetite area yung mga branches na nandyan. So kalimutan ko yung Ilocano ng good evening. Pero makikiano naman po ko ng Ilocano ng good evening. Bisaya lang yung alam na naalala ko. And nandiyan din si John Paul Lagaw, Sir John Paul. Ayan. And ayun, merong mga sumagot partner. So, sabi ni Miss Mariel, Pro Acer ang tawag sa nag-proven. Oh! Sorry po. Ayun, so Pro Venture, yun yung program. So, kung sa ano pa, halimbawa si partner, Ateneo. So, Ateneo, take ng course, business management, yung program. So, ang Atenista. So, yung Pro Acer, Atenista. Parang gano'n. Sorry mo, hindi na alam yung Pero po, singit lang din namin sa mga hindi po financial advisor na nanonood. Pwede niyo pong i-message yung mga financial advisors na nanonood o kaya kami ni partner. Kasi po itong Pro Venture program, halimbawa po may experience na kayo, tatapatan po ni Pruno yung, hindi naman, may bracket po yan, hindi naman tapat na tapat, minsan nga mas malaki pa. Kung magkano yung income mo, bibigyan ka niya ng parang funding on top of the income that you can earn by selling or by securing life. So ano po to kung medyo nandun ka na parang nag-iisip ka, sawa na ako sa buhay corporate or sa rat race, tas gusto ko ng iba, gusto ko ng adventure, ito po yun Pro Venture, kaya nga pala Pro Adventure yan ayan, partner. Yeah, so ayan, Pro Acer ang tawag sa mga naka-enroll sa Pro Venture program. Ayan, thank you po ma'am sa pag-clarify at pagsagot. And ayan, part nga dito si Miss Mariel Agbayani Corpus. Ayan, thank you po sa panonood. And si Justin din nanonood sa atin sa TikTok, sa TPG TikTok. Ayan. And sabi rin ni B. Amirna, congratulations to Sir John Paul Lagaw for passing the IC exams. And congratulations po. Siguro pumunta pa po siya sa SMX MOA. Tama po ba? Kasi parang yun pa lang. Or alam ko meron na sa QC, meron na sa ibang, meron na sa Cebu, sa Mindanao. Pero di sa sa Luzon, parang sa MOA pa lang yata. Correct us also po if we are wrong. Ayan, and tama-tama kasi nandun, di ba kapag later on, magka-take ng exam, nandun na yung, mag-open na yung IKEA. Ayan, the largest IKEA in the world. So, gusto ko tikman yung sinabi ng kuya ko dati nung pumunta ako sa Thailand, yung nila, meatballs, at saka, hot dogs. Yun, partner. Ayan, so, ayun po, ayun sa SMX nga nag-exam si Sir John Paul. Ayan. So, thank you po. And, ayan, partner, tuloy na tayo sa ating session, sa ating topic for tonight, which is i-discuss natin yung mga napanood natin, ilan sa mga napanood natin, at yung iba na-encounter lang natin, nabasa lang natin. Ayan. So, mga finance movies, maaaring nasa Netflix or nasa ibang platforms. Ayan. Partner. Sorry, singit ko lang pala kasi dahil nasa movies na tayo, sisingit ko na lang din po ito. Kung mahilig po kayo sa horror, pwede niyo pong i-check tong splatter flick reviews, So si Sweetness po tsaka
si Oyen, yung friend po niya, sila po yung nagre-review. So ano po to, just for fun lang nila. Kung mahilig po kayo sa horror or may kilala kayong mahilig sa horror, pwede nyo pong i-check sa YouTube. So ayan, partner. Nice. Galing naman. So ayan, partner. Ano ba ang una nating video or movie na i-review? Yon, na may learnings din tayo. Sige, yung una nating movie ay napaka-common nito or maaaring familiar na ang karamihan sa atin, especially yung mga nasa finance or mga financial advisors dahil lagi rin to, alam ko pinapakita to lagi kapag merong mga training or mga learning sessions din with us sa crew. So, nawala ako. Nawala ako ng screen. Ayan. I-share ko lang yung, ayan. So, i-share ko lang yung ating unang video. So, kumuha po din po kami ng mga video clips sa mga movies na ito. And ang una nga na movie ay from The Pursuit of Happiness starring Will Smith. Ayan. So, panoorin natin to. Don't ever let somebody tell you you can't do something. You got a dream, you got to protect it. People can't do something themselves. They want to tell you you can't do it. You want something, go get it. Period. Let's go. Ayan. So, ilang beses mo na ba ito napanood, partner? Yung The Pursuit of Happiness. Ayan, siguro partner, mga 2-3 na beses natin yan napapanood. Tapos syempre minsan sa cable, dumadaan lang pero hindi naman nasisimulan tas natatapos. At ito nga po pala, shout out po doon sa main character ng Pursuit of Happiness, si Sir Wilfredo. No, yan, si Will. Yan, si Will Smith, no, starring me, so sabi niya. So, ayan, partner, no? Ayan, sige, partner, ikaw muna ang mag-share sa ating Pursuit of Happiness. Ayan, so, hindi lang kasi siya basta finance movie, it's also a motivational, kasi marami, or inspirational movie kasi marami din tayong kapupulutan ng aral at saka syempre kapag pinanood natin siya, marami tayong matututunan. Especially, may time kasi noon, nasa na rin ako, pro. Tapos parang ako, down na down. Ayan, and ayan, isa sa mga talagang pinanood ko para ma-uplift. Unlike kasi, parang, yes, meron ng mga K-drama before, pero mga K-drama nun, syempre, mga love story, wala pa yung mga startup, mga Taiwan class, mga ganong klase ng genre ng K-drama. So, yun yung mga pinanood natin para, ma-motivate ako that time. And ayun na, parang yun sa story niya din kasi, di ba, na wala siyang, parang, ano ba yung niya partner, trabaho? Nung una partner, siya, no, parang sa sales siya. Tapos, nagtayo sila ng business. Marami siyang nabili na supply nung, nakalimutan ko equipment na yun, medical equipment. Tapos, ang nangyari doon, parang nagsara, no? Parang nagsara yun, tapos isa na lang yung natira. So yung isa na yun, kailangan niya mabenta, tapos hindi pa niya nabenta. Hanggang na-open siya o namulat siya doon sa mundo ng stock investing. Or kumbaga, hindi siya yung investor, no? Siya yung stock broker. Tapos yun nga, ang ganda ng story niyan. So maganda po. Ayan, bone density scanner salesman according to Doc Dre, no? So Doc Dre, tapos na po ba yung talk nyo? So kindly comment po kung yung talk nyo, no, para i-share natin later. So yun po, bone density scanner yung binibenta niya hanggang napunta siya, no, sa buhay ng pagiging stockbroker. Pero in order to be a stockbroker, parang tayong partner, no, may exam din. Tapos kailangan mong ipasa. Tapos hindi pa sure yun, no, kasi maliban dun sa talino, kailangan may skill ka din to sell. So ayan po, ang ganda po ng story nitong Pursuit of Happiness. So ayan, partner. Yes, and nakaka-relate din ako dyan, partner, because there was a time na nasa Blue Cross, ngayon Pacific Cross na nga siya. So doon kasi diba talagang quota base, so didikdikin ka kapag wala kang benta, talagang ka ng team leader ng boss doon sa sa sales. So ayan, meron ding month na hindi ko na alam kung saan ako kukuha ng client. Kasi yun nga, nakailang buwan na hindi ako kumukota. Tapos, ayun, there was a time na merong sumagot sa email ko kasi ako talaga, although dun sa movie, talagang call sila. And hanggang ngayon naman, marami pa rin naman talaga na nagtatawag and effective pa rin for them. Pero ako kasi yung tao na mahihain talaga kapag magtatawag. Hindi yata si partner, di ba? Kapag calls. Ako rin partner, no? Kahit na
extrovert ako, hindi ako nagko-cold calls talaga, tsaka nahihiya ako na parang directly or namimilit na kumuha. Kasi parang naniniwala pa rin ako na yung value yung service. Kaya usually pag nagpo-prospecting ako, partner, ang style ko ay baka may kakilala ka na interested. Hindi yung parang, uy, kuha ka sa akin. Hindi ganun yung ano natin, no? So yun, counter, anong tawag doon, partner? Ironic, no? Ironic, pero as an extrovert, hindi ako yung parang nagpo-push talaga in terms of selling. So yun, partner. Ayun, so ayun, that time meron akong na-receive na email from an executive. Ayan, so nakipag-set ako ng appointment pero hindi sila hindi na-refer niya ako sa isang niya din doon sa company executive. And nag-email ako, walang binigay na number tapos hindi talaga siya nagre-reply na makipag-set ng appointment. So ako na yung pumunta sa company para ayanin siya. Kasi ayun nga, na ako saan nakukuha ng benta that time. And ayun, konting usap lang, sige. And ayun talaga, it's yung that time, yung yung executive na yun, answered prayer siya. Parang katulad din doon sa The Pursuit of Happiness, di ba? Kasi meron siya na kausap na big case. Kasi, and mula doon sa client na yun, talaga naman nagbago din yung buhay. So meron talaga mga ganong instances sa buhay natin sa sales na ayun, mayroong ibibigay si God na hindi lang basta tawagan natin minsan sa business sa pro, kung merong elite, meron din pro liit. Ayan. Pero si God bibigay din siya ng mga big cases. Ayan. Partner? Ayan, dagdag ko rin dun sa learning, no? So kung himayin ko naman yung sa Pursuit of Happiness, merong skills din na kailangan, no? Yung dalawang skill na yon, una, kailangan ng mental skill, no? Hindi pwedeng parang bihira, no, or wala ata talaga akong kilala na sustain yung yaman nila without being mentally capable. Kasi nga 'di ba parang sabi nila pwedeng marami kang pera ngayon, pero if you don't know how to handle it or kulang tayo dun sa mental capacity o competency, mauubos din yung pera na yun kasi pwedeng isabong, itaya sa loto, ipamigay, no, o kung ano-ano man. Pangalawa, important din po yung skill. So later may mga movies pa tayong i-discuss dyan, partner, pero at the end of the day, you are selling yourself. So importante po yun na ma-develop natin yung selling skill, no? And siguro dito yung parang sinabi nga niya, yung katulad na sinabi ni partner na you just need that one big break. Kaya nung yung Pursuit of Happiness, sabi niyo, you need to protect your dream. And at the end of the day po, no, it's, parang sabi nga ni partner, kailangan mo, may matitisod ka rin. So, yung success sa buhay, or yung on that story, no, na parang yung pagyaman po exponential, na parang, di ba parang feeling mo walang-wala na, pabagsak na, wala ng pag-asa. Pero exponential, meron lang isa na pwedeng mangyari, yung big break na yun, okay na siya. No, okay na siya. So, ayan, partner. Yeah, sabi ni Sir Drenan, yan, big break will come. Ayan. And sabi din ni Christine, ayan, tama po Sir Harold, minsan ganun ginagawa ko para di halata na siya talaga pinaprospect ko. Ina-ask niya na kung meron siya kakilala na interested para di ma-reject. Ayan, and natuwa sila sa pro liit. Baka elite 18 kaya pro liit. Ayan. Partner? Ayan. So ano naman, ano yung next movie natin, partner? Ayan, sige, share ko ulit. And our next movie is from, alam ko na panood ko to sa Netflix. Ayan, yung The Big Short. Ito yung reason bakit, ito yung story kung bakit bumagsak yung economy ng US noong 2008. So ito yung isang Collateralized debt obligation. It's important to understand because it's what allowed a housing crisis to become a nationwide economic disaster. Here's world-famous chef Anthony Bourdain to explain. Okay, I'm a chef on a Sunday afternoon, setting the menu at a big restaurant. I ordered my fish on Friday, which is the mortgage bond that Michael Burry shorted. But some of the fresh fish doesn't sell. I don't know why. Maybe it just came out. Halibut has the intelligence of a dolphin. So what am I going to do? Throw all this unsold fish, which is the BBB level of the bond, in the garbage and take the loss? No way. Being the crafty and morally onerous chef that I am, whatever crappy levels of the bond I don't sell, I throw into a seafood stew. See, it's not old fish. It's
Ayan. And meron pang isa partner. So ito naman is more on trivia doon sa movie. Panoorin natin. Did you know? In The Big Short, made in 2015, there's a shot of a man standing near the front door talking on the phone. That guy right there. Well, that's the real Michael Burry, who's portrayed by Christian Bale in this movie. And he is the investor who predicted the 2008 housing market crash. Yun, so anong masabi mo dito, partner? Sa movie na to? Ayan. So, yung Big Short po na yan, nag-enjoy po ako panoorin yan. Pero hindi po lahat nag-enjoy dyan. Kasi nga, si Sweetness tinry niya panoorin, no? Pero na-bored siya kasi medyo technical, tapos medyo seryoso. Pero kung kayo po ay parang student no of finance or student of economics, tapos gusto mong matuto ng technical, okay lang po panoorin nyo, tapos tiisin nyo lang po yung boring. Tapos i-research nyo ano ba yung mga terms na pinag-uusapan nila. Kasi ang ganda po ng pagka-portray na yun. No? Pero tingin ko po yung isang pwede natin i-apply ito sa tunay na buhay. Ang finance po kasi, masyadong complicated pag naglalabas na sila ng mga terms, no, naglalabas na sila ng mga chart, naglalabas na sila ng mga ratio o financial numbers. Pero balik lang po tayo sa basics kasi sabi nga doon, paano ba na-trigger tong housing crisis no sa US? Na-trigger po yung housing crisis na yan kasi maraming bahay, nagpautang sila ng bahay, tapos yung mga utang yung mga utang na yon tinrade pa nila sa market. So ano nangyari nun? Yung mga researchers po nila o yung parang mga brokers sila doon na fund managers, ang ginawa, pumunta doon sa area, nakita nila yung mga umuutang doon sa bahay, hindi naman po sa namamaliit tayo, no? O sinasabi natin, pangit yung profession, meron doon prostitute, no? Hindi naman prostitute ang tawag nilang partner, no? Yung parang dancer or GRO nila, tapos nakabili, hindi lang isang bahay, 2, 3 bahay. So isipin mo, no? Sa income niya, kaya ba niya maka-afford ng 3 bahay? Tapos meron din doon na parang bumili ng, mortgage broker. Tapos sabi niya, paano yan? Hindi naman niya kaya bayaran. Hindi, okay lang yan kasi kaya namin pa-approve sa bank. Tapos pati yung bank, hindi na rin siya ganun kahigpit. Kahit ang trabaho mo, basta pwede mo sabihin, sige, sasangla ko tong bahay ko para makabili ulit ng isa pang bahay, pinapayagan ng bangko. So, anong nangyari nun? Ang nangyari, nagpapautang tayo sa walang capacity to pay. Tapos, umabot sa punto na sobrang dami ng supply. Alam mo yun, parang lahat sila may bahay na, wala nang nakatira sa bahay, wala nang gustong bumili ng bahay. No, so, ano mangyayari? Siyempre, pag marami pong supply, bababa ang presyo. No? Pag mataas ang supply versus demand, bababa po yung presyo. So, basic economic principle po yun or basic economic law of supply and demand. So, kung masyado pong komplikado yung pag-explain ko, ganito na lang po, no? Bibili ka ng stock ng Jollibee. Di punta ka ng Jollibee, i-check mo, malakas ba kumita yung mga Jollibee? Ano ba yung favorite mo na Jollibee item, no? Chicken Joy. So parang sinasabi ko nga palagi, no? Ang 2-piece Chicken Joy po, pag nagpa-grab ka, more or less papalo ka 200 pesos. Pero ang isang share po ng Jollibee stock, hindi ako nagkakamali, less than 200. So every time na mag-Chicken Joy ka, pwede ka pala bumili ng isang share ng Jollibee stock, no? So pwede pong ganun yung isang learning natin dito. Bibili ka ng stocks ng BPI, BDO, SM, check mo muna sa baba, no? Marami bang nagpupunta sa grocery, no? O marami bang pupunta sa SM mall compared to Ayala Mall? So baka mas okay bumili ng SM na stock kesa sa Ayala Corp, no? Pero depende kasi ang Ayala Corp naman, again, when you do your research, ang dami pala niya, no? Ang dami niya, may Ayala Land siya, may Globe siya, di ba? May BPI siya, kasi conglomerate siya. So, ayan, yan po yung sinabi ko, partner. Ayan, medyo, pasensya na ako, masyado komplikado, pero ayun. Ayan, sabi nga ni Will, sila na ang nagbabayad para mag-deposit sa bank. Ayan, and naalala ko yung The Big Short, ito sa movie na pinanood ko yung first year ko yata na merong Netflix. Kasi na-curious din ako, naghanap din ako ng mga finance movies sa Netflix. And ayan, marami din ako natutunan, di ba? And ang cause nga ng 2008 na economic crash sa US ay, yun nga, sinabi ni partner, yung housing bubble. Ayan. And, ayun. So, punta na tayo, partner, sa third natin na movie. Dagdag ko lang din pala dito, partner, no? Baka may mga nagtaka doon kasi sa dulo, sobrang yumaman po siya.
yung marami na nagagalit sa kanya kasi sabi niya, oh, bakit ka naka-short? Eh, ang ganda-ganda ng market. Ang short po kasi sa ibang bansa or sa advanced economy, pag short mo ang isang stock, ibig sabihin, pag bumabagsak yung stock, kumikita ka. No, kumikita ka. So, doon po sa ibang bansa may short eh. Sa Philippine Stock Exchange, wala pa po tayong short. Though ang tagal niya na-approve, 2013 pa lang, parang sabi magkakaroon, 2021 di pa siya ina-apply. So ayun po, no, baka po naguguluhan yung iba, paano kumikita? So research niyo po sa Google, no, how does shorting works, no? Ayun po, lagay niyo po shorting finance kasi baka short po yung lumabas dyan, no, yung short na damit. Ayun, partner. Ganda ng partner. Sige, i-google ko nga yun. Yes. Ayan, sabi rin ni Sir Drenan, interesting. So, next movie to watch is Big Short. Yes po, maganda po siya. Mga kilala din yung mga bida po sa The Big Short. Ayan, so next na movie naman is The Wolf of Wall Street. So, panoorin natin yung video clip na to. Reason for the call today, John, is something just came across my desk, John. It is perhaps the best thing I've seen in the last 6 months. If you have 60 seconds, I'd like to share the idea with you. You got a minute? Name of the company, Aerotime International. It is a cutting-edge, high-tech firm out of the Midwest awaiting imminent patent approval on a next generation of radar detectors that have both huge military and civilian applications. Now, right now, John, your profit on a mere $6,000 investment would be upwards of $60,000. 4,000, that'd be 40,000 shares, John. Let me lock in that trade right now and get back to you with my secretary with an exact confirmation. Sound good, John? Great. Hey, John, thank you for your vote of confidence. Welcome to the Investors Center. Bye-bye. Ayan, so ano masabi mo rin dito, partner? Partner, galing nung ano niya, no? Ang galing ho ng ginawa niya dito kung himayin natin yung sales strategy. Yung unang sinabi niya, di ba, parang convenience na give me 60 seconds and I'll explain it to you. Actually, mali po yun, no? Kasi fraud yung ginagawa niya, no? Kasi hindi naman talaga totoo. Pero ano yung good learnings na pwede nating i-apply, no? Again, when you talk to your client, pwede mo sabihin na it will not take too long, and make sure anong tawag dito, you fulfill that promise. So halimbawa, usap tayo, 10 minutes lang promise, no? So after 10 minutes, sabihin mo, 10 minutes na, okay lang ba ituloy ko or isa-stop ko na? 'Di ba kasi at least you are respecting his or her time. Minsan kasi 'di ba parang na-try ko yun na usap tayo 1 hour lang. Parang ngayon 'di ba dahil nga online, ayoko na mag 1 hour. Ano ka ba 'di ba parang haba-haba. So yun, at least 10 minutes, no, and explain as simple as possible. Pangalawa, yung sense of urgency. No, tanggalin na natin yung pagka-hype niya, pero sense of urgency, kailangan na natin 'to, 'di ba? So regardless po kung anong product 'yan, no, again, pupunta lang tayo na kailangan mo i-highlight na kung hindi ka mag-act now, yung time mo mawawala. Or pwede kasing kung hindi ka nagbebenta sa insurance, gets naman natin, no, the best time to get insurance should be yesterday. The next best time is today. Pero halimbawa, nagbebenta kayong produkto na nauubos, 'di ba? Sir, 2 stock na lang 'to o isa na lang 'to, no? Yung concept of sense of urgency. Siguro isa rin dito, no, maliban sa skill, yung skill set nga niya, we can develop that. Pero ingat po tayo sa mga hyper, no? Kaya ako po, 'di ba, minsan parang ano po kasi yun 'di ba? Halimbawa may mga stocks tayo, tapos syempre, wala ka pa, hindi ka pa nakakapasok, kailan ka papasok? Ako po, syempre di magpupunta ako, masaya ako. Pero sinasabi ko palagi, no, trade at your own risk, do your own research. So, ano po, no, wag po tayo magpa-hype. Kung maha-hype man tayo, make sure po, no, na wala po tayong sisisihin. So, ayan po. Ito rin yung reason, no, minsan kasi inisip nila bakit ganun yung finance market. Pero kung titignan po natin, yung business in itself is like that. No, BTS, 'di ba? Bakit lahat ngayon nagbi-BTS no McDo, 'di ba? May hype din eh. Tapos umuubos na 'yan kung hindi ka magbi-BTS, no? So minsan kahit basher ka ng BTS, titikman mo kasi masarap. Pero masarap po talaga 'yan at we support, no, yung BTS. So sa mga yung mga BTS army dyan, kami po ni TPG, sa amin na lang po kayo kumuha ng InsuraVest kasi nagsusupport po kami. Yung mga nang babash po, i-block nyo na, de joke lang. So yung partner. Yes, and meron akong kasama sa team na talagang fan ng BTS. Ayan, sabi nga ni Will, siya yung master hyper ng basura stocks or budol. Ayan. Pero ngayon parang yung budol ay positive na siya, di ba? Dahil sa home bodies yata yun. Naging na yung budol. Ayan, and
ayun, parang sa akin partner, nakalimutan ko yung story ng Wolf of Wall Street. Sorry. Pero lagi ko siya nakikita sa mga inspirational videos, yung mga scenes or mga clips ni Leonardo DiCaprio from the movie. Pero yan, maganda rin siya na movie, di ba? Ayan. So yung doon din po, no, parang tignan na lang po natin yung good side din. Ano ba yung mga skills na pwede nating apply in a good way. Pero siguro dito makikita din natin na kasi yung kanina yung pursuit of happiness, di ba parang sa kanya may goal siya, di ba yung goal niya para sa family niya, para doon sa anak niya, di ba yung parang ayun na niya kahirapan. Kay Leonardo, ganun din naman yung story, di ba parang umangat, pero pumasok yung drugs, yung babae, tapos makikita natin doon na hindi rin siya naging masaya. So, parang sabi nga natin, money will not give you happiness, no? It will not bring you happiness in itself, no? In itself, kailangan pa rin natin ng deeper why, deeper purpose, kasi kung pera lang yan, hindi po siya sapat. Pero yung mga tao po na nagsasabing hindi sila mapapasaya ng pera o hindi importante ang pera sa kanila, bigyan nyo na lang po sa amin, no? Kasi importante pa rin ang pera. I mean, kailangan magbayad, no? Kailangan magbayad ng bills, kailangan mo pera para makatulong, pero hindi mo jujusin yung pera. 'Di ba sabi naman sa Bible doon, no? Parang ang tawag doon partner, the love of money is the root of all evil. So hindi naman sinabi doon money is the root of evil. Ang sabi doon the love of money. So magkaiba po siya, no? Kasi yung money is just a tool, not an end in itself. So ayan partner. Yes. And ayan, so punta tayo sa ating next last na to sa akin partner na mga video clips. And dahil nauuso ngayon yung BTS meal, so tingnan natin kung sino ba yung founder ng McDonald's or Green Arches. So si Ray Kroc. And mula ito sa movie na The Founder. Alam ko available din ito sa hindi pa pala. Meron pa pala. So ito pala about insurance. So last pala yung yung sa McDo. So ito naman about insurance and a movie ay The Rainmaker. Asking you for your just do what you think is right in your hearts. If you don't punish great benefit, it's an effective argument against victim. So that movie and that closing may sound unrealistic and actually is a great way to get people to realize that what happens in the trial affects them. And in fact, you've seen a wave of successful lawyers who are able to say, look, stop thinking about this courtroom as a place that's not connected to society. You speak for society at this very moment. Ayan, so ano masabi mo dito partner? Partner, hindi ko napanood yung Rainmaker. So, wala akong masyadong masabi. Siguro, in terms of sa law, siguro, sa ibang bansa kasi, no, meron silang jury. Pero dito sa atin sa Pilipinas, walang jury, no? It's you, the defense counsel, the prosecutor, o yung, if civil case yan, yung, ano bang tawag doon? Plaintiff ba? O, yan, wala pa ako sa Crim Pro tsaka sa, ang tawag doon sa Civ Pro, no? At tsaka judge. So, dalawang abogado, tsaka isang judge, and then yung judge yung magde-decide. So, ayun, sa ibang bansa, mas may jury, no? Parang sabi nga doon, you will be judged by your peers, no? By your peers. So, ayan, partner. Ayan, so itong movie na to, napanood ko rin to sa Netflix. And marami po yung encounter sa Netflix na mga finance. And ito nga about insurance. And nalaman ko lang ito dahil sa stepmom ko nung nasa Isabela ako. So, kinento niya to. So, dahil kasi ito, na-decline yung insurance nung nag-a-apply. And yun yung pinaglalaban ni Matt Damon, yung lawyer doon sa movie. Ayan. And maganda siya. Maganda yung movie kasi maganda yung naging ending nung So, based din siya sa true story. Ginugol ko din kanina part na habang nag-LNT para natin yung tama yung mga sinasabi natin na info. Ayan. Ang title po, Miss Gretchen, ay The Rainmaker. Ayan. Sabi ni Sir John, no? Ayan nga, defendant and plaintiff. Yan, defendant and plaintiff. Sana hindi nanonood yung civil prof ko, no? Kung di mo pagalitan ako. Hindi ka nagbabasa ng kaso. Ba't di mo alam? Ayun po pala, no?
sa insurance code ng Philippines, may tinatawag po tayong 2-year contestability period, no? Across all insurance companies po yan. So, ibig sabihin po, pag nag-claim tayo within the first 2 years, the company can contest it, no? Or the company can investigate if there is fraud, if there is misrepresentation, there is concealment, and the like. So, kaya ako sinasabi ko rin palagi, no, might as well, hindi naman sa nag-ano ka na, uy, may fraud, no, na, hindi ako healthy, kukuha na ako. Pero after 2 years po kasi, regardless if there is concealment o kung ano man, the company can no longer contest, no? They are bound to honor the contract. So, yun po yung sa pagkakaalam ko. So, let me know, baka mali po yung pagkakaintindi ko or may bagong jurisprudence. Pero, yun po, kaya sinasabi natin, it's best to have, to get an insurance as early as possible para po tumakbo na yung 2-year contestability period. After 2 years, kahit pa paano makakahinga ka na, no? Regardless kung ano mangyari sa'yo, ano na yan, good as incontestable na siya. So, ayan, partner. And let's move. Ayan, so ito na nga, totoo na to. Yung sa the founder, si Ray Kroc of McDonald's. So marami-rami po ito, mga 4 po na ito na video clip. So 4 minutes din po ito na mga clip. Panoorin natin. Mr. Kroc. I help you? No, but perhaps I can help you. Harry Sonneborn, nice to meet you. No, thanks. We're very happy with our current supplier. I'm not here to sell you ice cream. What the hell do you want? I caught a bit of your conversation back there. Sounds like you're having financial troubles. Why don't you mind your own business? I'm a great admirer of your establishment. Thank you. I eat lunch at your Waukegan location at least twice a week. Always a fantastic crowd. Your point being? Mr. Kroc, if you're not making money hand over fist, something's terribly wrong. June, grab the ledger, would you? Come on in the office, Harry. So ito po yung part 2. So, to summarize, you have a minuscule revenue stream, no cash reserves, and an albatross of a contract that requires you to go through a slow approval process to enact changes, if they're approved at all, which they never are. Am I missing anything? That about sums it up. Tell me about the land. The land. The land, the buildings, how that whole aspect of it works. Oh, pretty simple, really. Franchisee finds a piece of land he likes, gets a lease, usually 20 years, takes out a construction loan, goes up the building, and off he goes. So the operator selects the site. Yeah. He picks the property. Right. You provide the training, the system, the operational know-how, and he is responsible for the rest. Is there a problem? A big one. You don't seem to realize what business you're in. You're not in the burger business. Ayun, siguro hanggang dito lang tayo sa third clip, partner, kasi makikita naman na yata natin dito yung pinaka-ano nung itong ano. You're in the real estate business. You don't build an empire off a 1.4% cut of a 15-cent hamburger. You build it by owning the land upon which that burger is cooked. What you ought to be doing is buying up plots of land, then turning around and leasing said plots to franchisees who, as a condition of their deal, should be permitted to lease from you alone. This will provide you with 2 things. 1, a steady upfront revenue stream. Money flows in before the first stake is in the ground. 2, greater capital for expansion, which in turn fuels further land acquisition, which in turn fuels further expansion, and so on and so on. Land. That's where the money is. And more than that. Ayun, so ano masabi mo dito, partner, sa the founder? Ayan, so ang ganda po ng ano na yan, no, yung story nito ng the founder. Ito pong concept na yan, nabasa ko yan sa book ni Robert Kiyosaki sa Rich Dad Poor Dad.
Or kung hindi po dun sa Rich Dad Poor Dad, doon po sa mga ibang books niya. Kasi nung 2011, binge reading, no? Lahat ng books ni Robert Kiyosaki binasa natin. So, tama po, no? When it comes to money, when it comes to business, important po na intindihan natin, una, yung financial statements, no? Yung iba kasi, di ba, para sabi, sige, magaling ako magnegosyo, naiintindihan ko paano siya gawin, pero bakit nalulugi? Kasi di ba pwedeng hindi niya naiintindihan, naluloko siya ng ibang tao, or ang dami niyang cash, pero hindi niya na ma-maximize yung cash na yon. So, I think, kung hindi mo siya expertise, get someone that you can trust, pero at the same time, try to understand how the financial statements work, no? Yung balance sheet, yung income statement, yung cash flow statement, no? Importante po 'yon. Pangalawa, ang ganda nung sinabi niya, no, they are in the business of real estate. Pero kung titignan natin kung gaano ka yung concept na to, kasi nung una parang franchisee, kumukuha lang siya ng royalty, no, percentage. Pero ang ganda nung sinabi niya strategy, sige, bilhin mo yung lupa, tapos ang agreement doon magbabayad ka ng renta. No, pag nagbayad ka ng renta, automatic doon sa franchise, kumita ka na, yung renta forever yun. No, maliban doon sa kinikita mo na share doon sa income nila, nagbabayad pa sila sa iyo ng renta. Yan po yung secret ni SM. Actually, SM is not a mall company or a supermarket company, no. Yung sa amin po nung nandun ako sa FMCG o fast moving consumer goods, ang supermarket po, rental po yan. It's a rental business. Yung mga B po na yan, para po makuha namin yung best position, nagbabayad po kami dyan, minsan 60,000 a month, maliban dun sa product na binibenta namin na may cut sila. Di ba, syempre kumikita sila dun, di ba, mag-on top sila, tapos babayaran pa namin. So, ang galing po ng concept na yun. Kung di rin po ako nagkakamali, no, one of the books dun ni Robert Kiyosaki, sinabi niya na yung real estate po, yung Latin term yan, is royal estate, o yung pag-check mo yung una, ang may-ari po niyan talaga yung royalty, di ba, yung Queen of England, the King of Spain, hanggang naging government. Kaya nga po yung concept nito, nagbabayad tayo ng amilyar sa gobyerno, no? Kasi hindi talaga natin siya pagmamay-ari, pag di natin nabayaran yung tax natin, pwedeng kunin ng government yung property natin. Ayan, I digress, pero ang point po nito, lahat po na mayaman may real estate. So might as well, di ba, parang find ways kahit po ngayon maliit lang, di ba, lalaki din yan unti-unti, no? And when we talk about real estate, sana po hindi siya real estate na nakatenga lang yung lote, no? Napapaupa natin siya or nagagamit nga natin siya sa business so it can give passive income. So ayan, partner. Ayun, ang galing nun. Ang nakita ko doon, although hindi ko pa rin napapanood yung whole movie, pero hindi ko alam kung anong trabaho nung nag-approach kay Ray Kroc. Broker ba siya? Real estate broker? Partner? Ayan, hindi ko rin napanood pa yun, partner, pero isa sa mga papanoorin ko yan during the break, no? Pero parang business consultant ang dating, no, based doon. Kasi naiintindihan niya lahat eh. Hindi lang siya nagbibenta ng real estate property. And ang galing nun kasi parang he acts like an advisor. Kaya di ba nakita ko doon, mahalaga talaga na meron ding mga advisor kasi maaring hindi nakita na Ray Kroc hindi nga niya na talaga nakita yung sa viewpoint ng advisor or ng business consultant. So parang tayo din as financial advisors, di ba? Mahalaga yung role namin sa inyo. Hindi po financial advisor kasi maaring yung viewpoint nyo ay hindi nyo nakikita yung kahalagan ng ibang area na kung saan yun po yung pinapa-realize namin sa inyo. And ayun, dun sa ang galing ng McDo kasi ayun nga, hindi siya basta franchise business. Although napanood ko yung sa video, basta mayroong YouTube video na gano'n nga, it's a real estate business. Although hindi siya nag-a-apply dito sa Pilipinas kasi 'di ba more on franchising talaga siya, si Golden Arches. And si Jollibee, parang hindi rin naman yata. And ang alam ko, sa Jollibee, hindi na yata pwedeng magpa-franchise kasi sa kanila na lahat. Although baka, hindi ko alam kung binalik na nila na pwede ulit magpa-franchise. Pero ayun, ang galing nung ganong meron talagang pera sa real estate. Ayan. And bisa na rin natin na-discuss yan, di ba, partner? Ayun. So kung di ako nagkakamali, no, si Jollibee ata, parang may master franchisor, bibilin mo yun, tapos yung master franchisor, siya yung magpapa-franchise. Pero correct me if I'm wrong, no? Kasi may friend ako, parang ganun yung ginawa nila sa Australia ata, nakuha nila yung license para sila yung pwede magpa-franchise sa Australia. So,
ano nga ba yung sasabihin ko? Ayan, sa stocks pala, no? If you want to invest sa Jollibee, halimbawa, wala naman tayong 30 million na makakapag-franchise, might as well, no? You can buy Jollibee stocks. Sa McDo naman, ang may ownership dito is AGI, no? Yung Alliance Global Inc. AGI ata, if I'm not mistaken, Andrew Tan, no? Andrew Tan Group to, no? Sila yung sa Mega World, Emperador, and the like. Ayun, check nyo na lang po. Pero ayun, kung di ako nagkakamali, AGI po yung may share ng McDonald's dito sa Pilipinas. Ayan. Yan. And ngayon naman si partner, meron mga i-share din na movies. Ayan. So, i-share ko lang po to. Fast lang siya. Hindi na po papahabain. Pero, pwede nyo pong i-check to, no? Tong Money Monster. Sino nga ba to? Si George Clooney tsaka si Julia Roberts po to. Maganda rin po to, no? Medyo drama. Pero, siguro, ang gusto kong i-share dito, ito po yung parang negative effects naman nung if we don't know or we don't understand. Kasi parang nagagalit sila kay George Clooney. Hina-hype daw yung particular stock, tas bumagsak. Pero, may point naman, no, sa civil code po kasi natin nakalagay doon, no, yung mga advertisements are not in itself fraudulent. So if the person buying it can confirm it, no, from other sources, no, pwede siya mag-research. Kaya nga po important that you do your own research. Ayun po, no. So wag po natin isusugal lahat, no, kung ano yung meron tayo, no. Wag po natin gayahin si MWP na willing ibenta lahat ng properties para bumili ng Bitcoin. Pero hindi ko yung ginawa, no. Just for fun lang yun. So ayan po. Ayan, partner, na pala ba to, tong Money Monster? Hindi pa rin, partner. Ayan. So okay din po to, no. Kung gusto mo may kaba, no, kaba suspenso, okay po tong Money Monster. Yung next po na i-share ko, ito po, no, yung kay Inside Bill Gates Brain. So pinanood ko po ito kung nagkakamali 2 years ago, before the pandemic ata, no? At nung time na yon sinasabi na ni Bill Gates na the next problem ay pandemic. So yung iba kaya nagkaroon ng conspiracy theory, no? Sabi, hindi, si Bill Gates may kagagawa nito. Hindi po, naisip na niya na kailangan we are not prepared just in case magkaroon ng pandemic. So, syempre, one of the successful people, si Bill Gates, might as well we understand how he thinks. So mga 6 episode po ata ito, natago 1 hour. So, okay din po yan. Medyo boring pag iba, pero sa akin po kasi okay yan eh. Nag-enjoy ako. And siguro ito, hindi ko pa rin ito napapanood, partner. Luma na to. Ito yung Boiler Room, no? Sila yung parang mga Wolf of Wall Street, parang ganyan. Sila yung mga stockbroker doon. So, if kung nanonood si Sweetness, no, paki-download po or check natin, no, sa Netflix, The Boiler Room, no? So, hopefully, mapanood namin during the break. Ano po yun, partner? Parang sa Fast and the Furious? Oo, si naku, nakalimutan ko yung pangalan. Talaga ako. Ayan. So, siya po yun, no? Isa Fast and the Furious, yung kalbo. Dati, kalbo na siya. So, ayan, partner. Comment nyo na lang po, no, kung kilala nyo. Ano po yung, ito pong artistang to. Ayan. Tapos, ito po, The China Hustle. Nasa Netflix din po to. Hindi ko pa siya natatapos, pero it talks about how China is planning, no, as a country in overtaking the United States as the number 1 world power in terms of economy. So check niyo po, no, dito yung mga pandaraya ng iba na parang yung Chinese company wala naman talagang negosyo sa China, tapos maglilist po sa stock exchange ng New York. So magkakaroon sila ng pera, pero at the expense of the American population or American money. Tapos pag in-observe mo sa China, hindi mo naman sila pwedeng kasuhan kasi protected sila ng Chinese government, no? So, ayan po, check yung China Hustle, no? Again, ano po to, baka mamaya may lumusob dito mamaya sa labas ng bahay, no? Hulihin ako, pero ayan po, check nyo na lang. Baka mamaya makasuhan ako, pero ayan po, yan, di-describe ko lang naman kung ano yung palabas. So, check nyo po sa Netflix, no? The China Hustle. So, ayan, partner. Ayan, sabi ni Sweetness, si Vin Diesel. At ayan, dahil nanonood si Sweetness, partner, no, pa-plug lang ulit para naman mas masarap yung mga pagkain natin. So, sa mga mahilig po manood ng horror, no, pwede nyo po i-check yung Splatter Flick Reviews. Marami po sila mga, no, yung mga horror movies, no, na nag-review sila, and syempre di naman sasabihin kung ano yung nangyari, pero ayun po, at least ako po kasi takot talaga ako manood, no? So ayun po, nagre-review sila. Pag ginagawa po nila to, hindi po ako nakikinig kasi takot po talaga ako sa horror movies. So ayun, partner.
Sabi din ni Will, Vin unleaded. Ayan, and yun po yung mga finance movies na kung saan pwede rin po ninyo panoorin. So yung iba po doon, yung sa listahan or mga binanggit po namin, available po sa Netflix. At huwag po tayo manonood sa mga kung saan-saan, sa mga legit lang po tayo para din po supportahan yung movie industry, syempre ng Hollywood or maring dito rin po sa Pilipinas. Ayan, and ayan, partner, pumunta na tayo sa ating pa-contest. Ayan. So, ayun po, no? Pwede po kayo manalo dito ng 50 pesos GCash para po manalo kayo kung nanonood po kayo sa Facebook, sa The Prudent Generation. I-share niyo po ito. Tapos later may tanong kami, mag-comment po kayo. Kung nanonood naman kayo sa Harold Gordon, The Millennial Wealth Planner, punta lang po kayo sa aking YouTube channel. Tapos, pa-subscribe, pa-like na lang din po. And doon po kayo mag-comment, no? And you will win 50 pesos GCash. So, ayun po. Ang tanong po namin, no? Magbigay po kayo ng isang movie or isang series na na-discuss po namin dito. And syempre, yung first na sumagot siya po ay mananalo. So, meron ba tayong announcements, partner, while waiting for their answers? Yes, tuloy-tuloy pa rin yung ating mga, kung yun, gusto nyo yung mga finance movies at hindi pa yung financial advisor at gusto nyo po yung mga ganon, ayan. So, we are inviting you to be a financial advisor either as a side hustle or full-time. Ayan, tuloy-tuloy po yung ating mga career preview kina-partner at 4 p.m. Saturday. And kung accessible kayo sa Green Hills and Fairview. Ayan, and kung hindi naman po kayo available sa schedule na yon, i-message nyo lang po si partner. And sa amin naman, 7 p.m. Saturday din po. And through Zoom pa rin po yung ating mga career preview. And kanina po, nung unang part ng ating program or session, nabanggit po yung True Venture. Ayan. So, kung gusto po full-time at meron pong allowance, ayan. So, ayun po, pwede nyo rin po ito explore. And sa mga upcoming activities po ng company, ng ProLife UK, just go to the official Facebook page of ProLife UK o kaya sa Instagram, TikTok, and Twitter ng ProLife UK. Ayan, partner. Ayan. So, congratulations, no, sa ating winner, si Sir Wilfredo. So, ayan po si Sir Wilfredo, The Pursuit of Happiness. Si Sir Wilfredo po ay pagpapatotoo, no, sa marami na po siya natutunan dito sa Late Night Tambay. Nakabili rin po yan ng shares ng Philinvest, no, galing sa sa pag-join, no, ng dito nga sa contest natin. At the same time, naging guest din po natin, no, si Sir Wilfredo Ramos. So, check niyo po yung past episode. So, ayan, partner. Yeah, congrats Will and thank you for supporting. Nabenta na daw. Yan, nabenta na, kumita na no? Below 0.9 ata average price niya. Mga 1.6 ata ngayon, no? Ang FLI. Yan, partner. Ayan, ang nanalo naman sa TPG ay si Christine Borromeo Calma. Ayan, congratulations. So are you from Davao Borromeo Agency ba? Ayan, and kindly message me on TPG or sa personal Facebook account ko ng iyong number. Ayan. Congrats again. Partner? Ayan. So, chinek ko po ngayon yung formation itong Philinvestland, no? Mukhang okay magbodega dito, going to 2 pesos. So, ayan po, check nyo lang, no? Pero wala pong sisihan. So, ayan po, hopefully, nag-enjoy po kayo sa ating episode na chill lang ngayon, no? Partner, sa 29 will be may guest tayo, no? It's for parang business, no? Cold brew and pastry business. So, ayan po, if you're interested on how to set up a business or learn from the experience of our guest, see you po on Tuesday. So, ayan, partner, nag-comment din si Christine. Sabi niya, from Ilocos, ayan, Ilocos Neon Branch. Ayan. And, ano nga po pala Ilocos? Ilocano ng magandang gabi. So, nagtanong po si partner kanina, naalala mo na, partner? Isabela, hindi ko alam. ayan. Tapos maraming salamat din po, no, kay Sir John, no, Laban Panyero. Yes po, Laban. Si Sir John po ba ay attorney or nag-aaral ng law? Ayan, naimbag nga Rabi. Yan partner. So hindi ko lang alam kung tama yung pronunciation ko. Naimbag nga Rabi, kaninyo nga tanan. Tama ba? Yung tanan sa partner, di ba, pang ano yun, pang Bisaya? Hindi. Maayong buntag sa inyong tanan, di ba? Pag ano?
Ayan, so ayan po. Ayan po, close ko na. Close ko na, partner. So, ayan, thank you po sa lahat ng ating viewers. Hope you enjoyed the 142nd episode of the Late Night Tambayan with TPG and MWP. You can follow us in Facebook, Instagram, YouTube, Pinterest, Twitter, LinkedIn, TikTok. Nandyan po kami sa TikTok, no? Harold Q. Gordon and the Prudent Generation. Nandyan po. Syempre, the best kimchi in town, no? Shopee, Lazada, Food Panda. Hanapin niyo po doon si Bill Moco. And syempre, you can always send your some stars, no? Sa the Prudent Generation Facebook page. My name again is Harold Gordon. I'm the Millennial Wealth Planner and my partner is... Yes, and thank you din po for joining, Ma'am Sara Palada. Pero ayun po, mas naunang sumagot si Christine. And sabi ni B. Amir na he will take the bar this November. Go, sir. Laban po. Lapit na po. Kayang-kaya po yan. Ayan. And lahat po ng mga sinabi na links ni partner ay nasa mga barcodes po namin QR codes namin sa baba. Ayan. Pwede nyo lang po yan i-scan using, kapag naka-iPhone, using the camera app. And kung Android naman, kung meron kayong Viber, pwede pong gamitin or pwede nyo i-scan. Meron po sa right top yata part ng Viber. So, click nyo lang po yun para ma-scan po yung mga QR codes. Ayan. And on Tuesday next week, so hindi lang po siya business owner. Actually, may work siya and he's also financial advisor of Sun Life. So, lahat naman po dito sa Late Night Tambayan. So, disclaimer, hindi po ito official event ng ProLife UK. Kaya po open po ito kahit sinong financial advisors from other companies. And amazing ito, partner, kasi in 1 month, first month niya pala, naka 20 clients na siya. So, pwede rin natin siya tanungin doon kung paano niya nagawa yun. So, Tuesday po yan next week. And see you again on Tuesday, 10 p.m. to 11 p.m. I'm Bill Cristian Manal, founder, content creator of The Prudent Generation. Kami ni partner, ni Harold, na kasama niyo sa daan tungo sa financial na kalayaan. Maraming salamat sa panonood. Good evening, God bless, and keep safe.